Good morning. Umaga. Happy Sunday, Lods. Update lang si Mami. Good morning, good morning. Gandang umaga. Good morning dyan sa inyo guys. Happy Sunday. Ito ang yung Mami, bago gising. Inchik Mami, inchik Mami. Inchik. Good morning guys. Kamusta kayo lahat dyan? Hi guys! Itututok ko yung isang patulang. Good morning. May mundag. Marinaga sa lahat dyan. Di magluluto si Mami Sunday. Kaya labada si Mami. Ayun, nakasalang na yung labahan. Panunurin ko lang sarili ko, wala tao. Tusok naman kayo dyan. Tamsak lang, sapat na. Purot itlog shout out.
Salamat sa patamsak. Hindi ko talaga maintindihan, sabi nung isang mag-live lang daw kahit sandali, basta may pumasok lang daw na commercial ads daw. Sabi naman isa, dapat daw patagalin mga 3 hours or 1 hour para daw considered na mapansin ni Lolo. Ano ba talaga? Sarili ko, pinapanood ko. Pasok ka doon? Hello, Edmond. Good morning. Kapi-kapi sa umaga, guys. Shout out kay Edmond. Good morning. Edmond, halina daw. Yung buntag. Na malaki ng bahay ni Edmond Balsi. Edmond. Bigyan ng jacket. Pumupunta.
May jacket ka na, Edmond Balse. Halina, maayong morning, Edmond Halina. Edmond Halina. Edmond Halina. Hindi makita. Sobrang liwanag. Ew. May jacket ka na, Edmond Halina. Edmond Halina. Hindi makita. Ayan si Edmond Halina. Thank you, Edmond Halina, sa pagsilip sa live ko. Kape tayo, Lods. Hugasan ng tinapay. Kape. Ganito ba kayo kumain ng tinapay, guys? Nahugasan. Parang unggoy.
Wow! I-on ko lang itong live, guys. Pang ano lang, pang watch time ni Mami. Mababa yung WHP. Pang watch time ni Mami, guys. Tambay lang ako, guys. Nood tayo ni Flix, guys. White Fang, mega love shout out, White Fang. Good morning, happy Sunday sa'yo, White Fang. Bigyan kita ng moderator. Standard moderator. Ayan. White Fang. Edmond Valsi. Ayan, may jacket ka na. White Fang. Thank you for itlog. Patambay naman nyo ko, guys. Pang WH lang ni Mami. Ayan, meron ng ano. Happy Sunday. Shout out White Fang. Yan si White Fang. Dating dikit, White Fang. Kapi-kapi. Nood tayo ni Flix. Alang ano. Walang bago sa Netflix. Thank you. Shout out. Thank you so much, Netflix. Oh, Netflix. White Fang. Scratcher. Sabi ko Netflix.
from here, Pilipinas. Ngayong buntag diha kanimo. Babes in the US. Ngayong buntag. So, very supportive na si Babes in the US. Everyday na meron siyang live. Everyday meron live si no. Babes live in the US. Thank you. Good morning. Thank you. Hugasan ang tinapay. Wandering Lola, second account. Thank you so much, Wandering Lola. Ayan, bigyan ko ng jacket si Wandering Lola. Good morning, good morning. Salamat, sis. Oo nga, hindi ko na malayan. Kagigising ko lang kasi sis. Pag Sunday kasi, hindi ako nagluluto. Kaya medyo nagpapabot ako ng alas 5. Pagising. Sinasalin ko ang labahan ko. Thank you din, sis. Lagi ako nandyan sa'yo. Kasi 3:30 gising na ako yung weekly. Nagluluto ako ng pang-almusal ng mga soki ko. Kaya maaga akong nagigising. Thank you din. Good morning. Galing dito sa atin. Siguro dyan sa inyo ay anong oras? Kabaliktaran. Sausaw tayo ng tinapay sa kape, guys. Habang inaantay ko yung nilalabahan. Tapos ka lang sa work, pauwi ka na. Hapon na dyan sa inyo. Ha, 11:05. 11:05. Medyo maaga pa nga naman. Kasi madaling araw dito. O mga, 6:15 na pala.
Sunudan pala yung ano, oras. Salamat. Kaya pala sabi ko nga ba. Kasi karamihan, di ba yung kasi karamihan na sinasabi nila yung oras nila. Mga parang malayo, baliktad ng oras sa atin dito. Sir DJ Jose, shout out. Ayan, Canada yan si Sir DJ Jose. Thank you so much. Siguro hapon dyan ka na, Sir DJ. Parang kagaya din sa inyo, Wandering Lola. Just wondering. Good morning, good morning. Live sandali si Mami kasi walang upload na pang-update lang kay Loro. Sige sis, pahinga ka na. Okay lang yan. Ano lang naman itong aking live, hindi naman ito matagal. Maka 1 hour lang ako, tama na. Makapagpa-check lang kay Lolo. Makapagpa-check lang. Pahinga ka na dyan, sisi. Thank you, 3 million.
Pahinga ka na, sis, Wandering Lola. Thank you so much. Okay lang. Dito lang ako. Sige, kain ka lang dyan. Ganito ako ang live ko, sisi. Hindi kagaya ng live nila, maraming tao. Update lang talaga. Thank you. Thank you. Sige, kain ka na dyan. Tapos, oras na namang pahinga ninyo. Salamat. Churutut. Ano man ang... Sige, sis, thank you. Nanonood na lang ako ng movie. Sige, sis, pasensya na, sis. Kahit wag na itambay, sis, hayaan mo na. Pahinga ka na yan. Salamat na. Okay lang. Inaantay ko sa yung labahan ko na matapos. Karkulo ko kasi 2 salangan yung isang linggo kung sa isang linggo kasi 2 times akong naglalaba. Wednesday saka Sunday. Tingin ko mga 2 salang yung ano ko. Saan yung alaga mong aso? Si Choco. Andyan. Choco, may naghahanap sa'yo, Choco. Pagkita ko siya yung sisi, ha. Nagbabantay lang yan siya. Choco, ayan siya sa kanyang ventilador. Ayan siya, sisi, Behave lang yan, sisi. Pag dito sa loob, behave lang yan si Choco. Dapa-dapa lang dyan. Lampas na sa higaan niya. Behave lang yan dito, sisi. Huwag lang makakita ng butike. Pag sa labas naman, kasi 3 times ko ito nilalabas. Kasi hindi yan dito nagpupupo sa nagwiwiwi. Kasi maliit lang naman itong kwarto namin. Tapos, siya, dyan lang siya, ganyan. Upo-upo, tabi-tabi sa amin. Tapos, 3 times a day, morning. Kanina, mga 4:30 pagising ko. Nilabas ko na siya, nagwiwi. Upo na siya. Mamaya namang tanghali, mawiwi naman yan. Hello, Raisa May. Mami Rian. Thank you. Ayan, lagyan kitang... Si Raisa May, lagyan ko ng... jacket. Ayan. Ayan, dyan lang siya. Ang last niyang labas, mamaya. Kaso pag sa labas, ang ingay niyan kasi ayaw niya ng mga bata na nagtatakbo, tapos yung mga pusa, ang daming pusa kasi doon sa tapat. Salamat sa patamsak. Ayan. Ayan. Ayun, may bil-bil na ang liig ni Choco. Ilawan natin, Choco. Naka-dim light si Choco. Lagyan natin ng white Choco. Bakit ayaw madilim? Pagod na. Sige na, sis. Pahinga. Seryoso. Choco.
Choco. Oh, bakit daw nakadapa ka lang dyan? Tingnan mo yung kamay mo, oh. Silip ka naman dito. Yung mata lang gumagalaw. Gumagalaw yung tinga. Yung tinga mo. Hi, everyone, ang mata. Kabababa lang namin kasi sa taas kami natutulog. Pagbaba namin, nilalabas ko na siya. Si Mr. lang dito natutulog sa baba. Tapos dito na siya naman maghapon. Sino yun? Sino yun? Oh, yan na. Sino yun? Ayan, hinulog mo na naman silbong ko. Tatago naman siya sa ilalim. Tatago na naman sa ilalim si Choco. Choco, ba't ka nagtatago? Tatago si Choco. Tan, tan, tan. Nulog ni Choco yung anak ko. Nakimbutan ni Choco yung cellphone. Salamat. Riyan me. Eljan Benz, good morning, Nat. Good morning, good morning. Babes life in the US. Ayan, ayan, nag-awaw, narinig mo guys, nag-awaw na si Choco. Pag may narinig yan kakuskos, yan, maingay na yan. Wow, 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 wow. Choco. Ingay, may tulog pa dyan. Eljan Benz Channel. Good morning. Babes life in the US. Good morning. Shout out. Kung maingay. Tignan ko yung pinapaikot. Eljan Benz. Yung anak ko, saka pa binaba yung uniform niya. Kung saan nakapaikot na ako.
Ibahin ko na lang pag kamayin ko na lang ito. Kasi puti. Mahalo. Nag-iisa lang siya. Pabango pa. Hindi pa wisin yung anak ko. Pabango pa. Kahit medyo chabi-chabi. Good morning, Margie TV. Good morning, Papa. Happy Sunday sa'yo. Thank you so much sa CC Babes Life in the US. Thank you so much sa pagpunta. Ayan. Gawaing bahay ngayon. Hindi naman ako magluluto ng pantinda ko, guys. Dahil Sunday ngayon. Wala din pahinga kasi maglalaba, maglilinis. Blessed Sunday everyone. Good morning USA. Ayan, USA. Si Big Lives in the US. Si Sir DJ. Si si Wandering Lola. US yan sila. Good morning. Hindi, wala akong tinda sis. Nagluto lang ako ng itlog. Kasi si Choco yung alaga ko, itlog ang kinakain ng almusal niya. Yung mga anak ko, ano lang naman yun eh. Pag Sunday, kanya-kanya yan. Ano lang gusto nilang almusal. Palalamigin ko, pakain ko kay Choco. Pag Sunday, laba. Kasi 2 times akong maglaba sa isang linggo. Wednesday saka Sunday. Puro labahan. Puro labahan si Guaps. Ay, sus. Ay, natutumba ang aking cellphone. Mahina yung holder ng aking cellphone. Buti, ganyan na lang.
Crack-crack na yung screen. Rulot na yung screen. Ay, alam mo naman ang nanay. Kahit ikaw may mga anak ka baga. Wala naman akong ibang, wala naman akong trabaho. Siyempre, habang malakas pa. Hindi na magsisipag pag wala na lakas. Gusto ko kasi yung mga anak ko, trabaho lang sila, basta magtrabaho lang sila. Ako na lang ang gagawa ng gawaing bahay. Gigising yun mga anong oras. Lumamig ng kape ko. Wandering Lola. Hindi ka pa nagpahinga, Wandering Lola. Ganito talaga ang nanay. Sa bagay, kanya-kanya naman ang mga nanay, no? Kanya-kanya lang na, Ako talagang nakasanayan ko yan, sis. Since kasi senior na, hindi na nag-work si mister, nagtitinda-tinda na lang ako. Tulong-tulong kaming dalawa. Pag naluto ko na, siya na nagbabantay doon. Siya na ang Oo, sisi. Sige. Okay na, nahayaan mo na. Inaano ko lang yung oras ko. Pahinga ka na dyan ako. Yung mga trabaho. Oo nga, ay kasi mister kasi hindi na pwedeng mag-work kasi may sa puso siya. Hindi na siya pwedeng mag-work. Senior ka na din sis, hindi man halata. Akala ko nasa 30s, 40s ka lang. Sige sis, ingat na dyan. Pahinga na. Ginagawa ko kasi ngayon Sunday lahat ng gawain para bukas naman. Yung tindahan ko na ano. Sige sis.
Margie, Margie. Margie TV. Margie, Margie. Margie TV. Margie TV. Ready ko na mga happy. Pang-hanger ko. Sana'y Dudut, dudut, dudut. Margie! Ayaw niya sige katawa, Margie TV. Shout out dia Margie TV, oy! Katawa yun na siya, ay. Si Margie TV, Margie TV, si Margie TV, Margie TV, si Margie TV, Mama Margie, si Margie TV, Mama Margie, si Margie TV. Di na ako nagagamit ang tugtog copyright lagi. Shout out si Margie TV. Believe din yan ako diyan kay Margie TV. Hindi, very supportive si Margie TV din eh. Thank you so much, Bibs Life. Wandering Lola. Puro nasa ibang bansa ito sila.
Tut, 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 tut. Good morning. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Kala ko saan si Choco, tulog na pa. Kala ko nasa isang oras na ako. Tut! Mauli ka na da? Okay guys, thank you sa time. Wandering Lola, shout out. Babes Life in the US, si Margie TV, thank you. Ayan. Elgian Benz, thank you. Raisa Maria, Kurot Itlog, Sir DG, White Fang. Isulat ko muna para sigurado ko. Yan pala si White Fang. White Fang, thank you, White Fang. Kurot Itlog, thank you. Sir DG, Sir DG, Sir DG Jose, Francisco, Wandering Lola, Wandering Lola, Bib's Life in USA. Life in the USA. In the US. Margie TV. Rhea Helmo. Yung isa kanina, sino yung puntahan kong bahay mo? Kasi hindi naman siya nagtagal eh. Umalis agad si Edmond Balsi. Edmond. Isang ano lang kasi. Binigyan ko nga ng jacket. Alasin ko yung jacket ko. Elgian Benz. Okay na. Yung pumunta dito sa live kasi shoutout kay Kurot Itlog, White Pang, Sir D. Jose, Wandering Lola, thank you, Babes Life in the US, Margie TV, Rhea Helmo, Edmond Balsi, anak, Elgian Benz. Sige, good night. Ingat, Sisi. Ayan, tawa na naman si Margie.
Bye-bye na Margie TV, Wandering Lola. Alam ko kayo naman dyan. Protect thank you so much. Bye-bye. Margie, Margie, Margie TV, ingat. Bye-bye. Mapagbiro kasi yan si Margie TV. Joke pa rin. Bye-bye. Ingat kayo lahat dyan.